interior, no? Sa bisikleta ni Patrick. Tining Tri-G bike. So nandito na tayo sa Tri-G bike. Dito tayo bibili ng interior. Interior eh, palitan mo rin? Hasta ligid dyan? So dito pala kami ngayon sa Katmon mga kamaster, no? Dito sa Katmon Bago. Yan. So magtanong tayo dito. Interior eh, no? So dito tayo ngayon sa ano, no? Tri-G Bike Center. Yan. Dito maraming mga bisikleta mga master. Yan. Kahit eh. Lag-lag ka doon? Oo. Pinana nung ay? Oh, yan yung so, dyan pala si Patrick yung bibili ng bike, bibili ng gulong saka interior. So andito tayo ngayon sa ano, Tri-G, no? Tri-G Bike Center sa Katmon. Ilan eh? 20 ra. 20. 20.
Interior daw? Nagbayad na si Patrick. So, interior tsaka gulong. So, kompleto sila dito mga kamaster, no? Meron silang spray, yan, no? Mga bicycle parts. Meron pang mga upuan mga kamaster, yan, no? Ano? Dito, no? Ano ba? Yan ang lingkuranan ba sa? Calvin ba sa? Kompleto sila dito mga kamaster. So, matatagpuan niyo pala dito mga kamaster dito sa Katmon Bago. Sa Tri-G Bike Center. One hour later. Ayun mga kamaster, so dumating na kami galing sa Katmon, no? So andito kami ngayon sa bahay nila Patrick. Yan, no? So sinimula ng mga kamaster yung paggawa ng bike. So doon pala yung bahay na ni Patrick mga kamaster. Yun mga kamaster. So tingnan nyo mga kamaster. So ayun mga kamaster, sisimulan na namin yung ayos ng bisikleta. So tara. So, ganyan pala yung paraan mga kamaster. Para magbiga ng bike. Tanggalin yung ano niya, gulong. So, kuan man, screwdriver nga natong flat ba? Flat? Katong dili katong cross. Bulit minsan ko lang ulo. Lapok. Lapok kasi Ganyan po pag-ayos ng bike. Grabe, paslakan. Paslakan grab ko, no? Holo. Ang ganda pala. Plastic. Bagong ima, no? So, tingnan niyo mga kamaster, no? Pinalawang na. Matagal na rin di nagamit. Kasi wala ang pira pang bili ng gulong. Grabe yung kalawang, no? Putik to mga kamaster, putik. Grabe daw, aloy. Grabe. Na. Bagasa. Bagay ito. Patyo to. Change na tayo ng gulong. Kasi bago ito. Then, yun lang, oh. Ayan, oh. You know? Ayan, oh. Dali yan, oh. Ayan, oh. Isa-isa. Huwag ka lang. Ayan, oh. Totoo yan, oh. Oh, ayan oh. Oh. Ayan, oh. Tapos, So yan mga kamaster, no? So, yan sinukat na yung gulong niya. Tapos nilagay na yung interior. hanapin niyo yung podcast. Dawayan natin para papasok. Ginagawa mo. Eh no? Ayun mga kamaster. Palitan na natin yung mga ano? Yan. Ganyan lang mga kamaster, no? Madali lang Kami. to kasi maliit lang naman itong bike natin. Bagong interior, ano? Dili. Aw. Dili na nabusto ng interior di ay. Yan yung lumang interior pala, yung gulong lang yung bago. Yung bagong interior is pang reserva lang yun.
Di ang yahan ng kuwan ding. Yahan ng hapin sa kanang kuwan oh. Hapin ya ba dia? So, itong luma na gulong mga kamaster is ilagay natin dito sa harapan. Yan. Tapos yung bago doon sa likod. So, yan mga kamaster no. Vlog na ako na. Bike. Nagbabayad pa yung libre. Bawal mo ba? Ito yung balhin mo? Hindi man. Paano yun sa akin? Naputol naman yun. Palitan na siya, Brad. Kanir may dag Balik na ala ala. Kanir may dag ko ano. Ano kaniba may isod ni siya. Yan mga kamaster, nilagyan na ng hangin no. Iduot ko natin. Ilaw ba? Iduot ilaw. Kumaduot ba siya? So ayun mga kamaster no. So malapit na matapos mga kamaster. So andyan yung mga mahihinang nilalang no. Mga alien. Andito yung pinaka malakas na alien sa buong daigdig. Si James Ambet Luca. Ayan yung mga alien natin dyan. Mga hamster. Mga Amsterdam. A few moments later. I know. Ganito yung yaman naman. Di ba? Tuyok ang yaman. Pero ito yung kumapalidot. Ano ba? Tuyok. Anak. Sige, tuyok yun. Budak ko ano. Hindi mo na. Ano mo dada magbubang ada bagian vulcanize hindi pahangin. Pila ka 5. Oh, No, sige. Katunga na. pa 5. City nga no, basa ka city nga. Ko G's ni sa hayata ko. I-video niya siya bol. Nga padagang patyok. Ako lang. Sige ikaw man. Asa ibuhan din. Ting. Stop na. Mga kamastero. Tapos na mga kamastero. Simple lang yan oh. Ayan oh. Yan. Tumakbo rin yung bisikleta. Eh, lagi ko magdagan man. So, tapos na mga kamaster. Man, ulit man. Man. Ano ganun ako. Tapos na mga kamaster. Oh, kita. Meron na silang bisikleta. Saman. Tama daw ang pa-ako ng pa. Nagkapilit gano'n sa dalan kay naman yung di mo maigo sa kawan. Isa ba? Gabi eh. Ipatay mo ka lagi. Hindi mo nilapita. Ha? Sabay bibig ba? Bigi ba ang pusong ma. Kapit na yung story. Gamay kay kuan. Sudlanan ako kay sudlanan maana ako na takilid ko siya. Tama daw ang sudlanan. So ayun mga kamaster, no? So tapos na naming ginawa yung bisikleta mga kamaster. So maraming salamat sa panonood ng aking mga video mga kamaster. So huwag mo kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para update sa mga video na i-upload ko. So ayun mga kamaster, hanggang sa susunod na video naman.